Good morning everyone. Ito naman, trabaho naman kami ngayon. Andito si Marcos Lalsang. Shout out po sa inyo. Dito na, dumating na kami sa trabaho. Trabaho na naman kami ngayon. Sana all. Malapit lang kami sa Doha, Qatar. Ito guys, Doha na ito. Doha, Qatar na ito. Nandito kami sa Doha, Qatar. Umaga pa dito. 3:50. Ito ang pinakamayaman na bansa. Itong Qatar. Sana all.